Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aaron. Taong 1949, San Luis, Aurora. Itong mga panahong ito, naninirahan ang pamilya ni Aaron sa kabundukan ng San Luis. Malagim na trauma ang naidulot sa kanila ng gera, kaya na may kahit tapos na, doon na nila ninais manatili hanggang sa kanilang pagtanda. Ang ama noon ni Aaron, iwas na iwas sa mga taong naninirahan sa baryo, gawa ng sa isip nito, papatayin siya ng mga dayong sundalo. Labis naman niyang nauunawaan ang naging aksyon ng kanyang mga magulang, lalo pat siya mismo, saksi sa mga malalagim na trahedya. Lumaking nag-iisang anak si Aaron. Sa panahong ito, nasa edad 21 taong gulang na siya. Katuwang siya ng kanyang ama sa mga gawain na nagbibigay hanap buhay sa kanila. Kapag may sobra sa kanilang kuha, dinadala niya yun sa baryo para maibenta. Kung hindi ninyo na itatanong, nagmula ang angka nila Aaron sa dugo ng mga mambabarang. Ang tunay nilang lugar ay sa isla ng Siquijor. Bagaman napakalayo ng Aurora sa kanilang orihinal na lupain, nadala sila roon ng tadhana dahil sa kanilang mga ninunong naghahanap ng lupang angkop sa kanilang pamumuhay. Kilalang tahimik ang kinagisnang angka ni Aaron. Subalit kapag isa man sa kanila ang nagambala o napaslang ng walang kalaban-laban, asahan mo na kung ano-anong peste ang ipapalipad nila sa inyo. Ayon sa kanya, na noong panahon ng digmaan, naglakas loob ang kanyang ama na buhayin ang aral nila, subalit sa hindi malamang dahilan, hindi ito tumalab sa dugong banyaga. May iilan naman sila noong naapektuhan ng kanilang aral, ngunit ang gamit nila doon ay malalim na karunungan. May limitasyon lang din ang paggamit nila sa aral, gawa ng hindi sila sumailalim ng pagsasanay sa puder ng kanilang mga ninuno. Dagdag pa niya, marami na ding ginawang paraan ng kanyang ama para makapaghigante sa mga mananakop, subalit sa kasamaang palad, hindi ito nagtagumpay. Sa takot nitong sila'y lipulin ng mga dayuhan, pumanhik sila sa bundok hanggang sa tuluyan ng matapos ang digmaan. Isang hapon, kakauwi lang ni Aaron. Galing siya sa baryo para magbenta ng kanilang mga paninda. Di pa man siya nakakapasok sa kanilang tahanan, nakarinig siya ng mga mahihinang pag-ungol sa loob nito. Inakala niyang gumagawa ng milagro ang kanyang mga magulang, kaya na may napilitan siyang manatili sa labas ng kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating ang kanyang mga magulang, bitbit ang 2 dipang kawayan na animoy hindi na mapapakinabangan. Paglapit ng mga ito sa kanya, hindi naman maiwasang magulat ni Aaron dahil sa kanyang mga nakita. Inakala niya kasi noong nasa loob ang kanyang mga magulang, kaya na may naging palaisipan para sa kanya kung sino ang nasa loob ng kanilang tahanan. Nay? Tay? Akala ko ho nasa loob kayo. Gulat na tanong ni Aaron. Anong nasa loob, anak? Kanina pa kami nasa gubat ng nanay mo. Nanguha kami nito, oh. Makakatulong to sa atin para sa mga susunod nating hakbang na gagawin. Sagot naman ng kanyang ama habang ipinapakita ang mga insektong napapaloob sa kawayan. Nang marinig ito ni Aaron, bigla naman itong napatitig sa dingding ng kanilang tahanan. Maya-maya pa, kampante namang pumasok ang kanyang mga magulang na parabang alam na nito kung ano ang nasa loob ng kanilang tahanan. Pagpasok doon ni Aaron, tumambad sa kanya ang isang lalaking may tali sa leeg habang kumakain ng lupa.
Pagsilay sa kanya nito, bigla naman siyang napaatras sa kadahilanang kitang-kita niya ang pamumula ng mga mata ng nilalang. Tay! Sino yan? Gulat na tanong ni Aaron. Ordinaryong taga-baryo, anak. Aswang yan. Huwag mong lalapitan. Pagkarinig niya sa sinabi nito, halos hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot sa kadahilanang unang beses niyang makasilay ng aswang sa malapitan. Hindi niya inaasahang kukuha ng ganoong uri ng nilalang ang kanyang ama para paglaruan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Aaron kung papaano nakuha ng kanyang mga magulang ang nilalang na yon. Ayon dito, nagpalipad sila ng isang espesyal na insekto na pawang mga taong may dugo ng demonyo ang binibiktima. Hindi ko nalang babanggitin ang uri ng insektong yon, gawa ng itinuturing na banal sa angkan nila Aaron ang ganoong klase ng nilalang. Maihahalin tulad mo ang nilalang sa paru-paro na may mahabang katawan. Lila ang kulay ng balat nito at meron itong kulay pulang mga mata. Sa kasamaang palad, hindi basta-bastang makukuha ang insektong yon, gawa ng nabubuhay ito sa isang ritual na merong kapalit na alay. Dagdag pa ng kanyang ama na sa proseso ng pagkuha ng ganoong insekto, uusbong mula sa kanilang kaisipan ang panibagong karunungan. Makapangyarihan ang ritual na yon pero meron itong kapalit sa kanilang katawan. Dahil sa kakayahan nitong mag-alipin ng aswang at mga sigbin, kinakailangan mong bawasan ng 5 taon ang iyong buhay para mapasunod ang insektong yon. Kapag hindi mo naialay ang 5 taon ng iyong pamamalagi sa mundo, hindi mapapakinabangan ang tinawag mong insekto. Ayon pa sa kanyang ama, na tanging ang angkan lamang nila ang may alam sa ganoong uri ng karunungan. Lahat ng nilalang na merong dugo ng demonyo ay maaari nilang alipinin sa kabila ng kahit anong kakayahan na maaari nitong maipamalas. Gabunan niyang aswang na yan, Aaron. Huwag kang lumapit dyan. Sa ngayon, pilit niyang iwinawaksi sa kanyang katawan ng insektong aking itinanim sa pamamagitan ng pag-inom ng kanyang sariling pawis. Pero hindi yan mahalaga. Maya-maya lang alipin na natin ang demonyong yan. Wika ng kanyang ama matapos nitong mailahad ang iilan sa sikreto ng kanilang angkan. Nang marinig ito ni Aaron, ninais na lamang niyang ipagpatuloy ang kanyang mga gawain. Kung iisipin, normal na araw na lamang ang ganoong kaganapan sa kadahilanang walang araw sa kanilang tahanan na hindi tumutuklas ng panibagong armas ang kanyang mga magulang. Sa pagsapit ng gabi, tuluyan na ngang pinakawala ng ama ni Aaron ang gabunan. Gising na gising pa siya noon sa kadahilanang nais niyang masilayan ang gagawin nito. Matapos ang mga pangyayari, nagpasya ang ama ni Aaron na gumawa ng panibagong ritual upang pagbantayin ang kanilang pag-iisa ng nilalang. Pilit man niya yung kinukumbinse na wala ng gera sa bayan, patuloy pa rin itong nagpupursige para maghigante sa mga dayuhang mananakop. Paulit-ulit din noong inilahad ng kanyang ama sa kanya na papatayin niya ang lahat ng natira nilang kalaban sa buong kalupaan. Dahil sa pagpupursige nito, wala nang nagawa si Aaron kundi ang manood sa ginagawang ritual ng kanyang ama. Bago pa man sumapit ang 9:00 ng gabi, nagawa na nitong makontrol ang galaw ng gabunan na kanyang pinaka-inaasam. Panoorin mo ang gagawin ko, Aaron. Panahon na para tayo naman ang katakutan nila. Ilang taon na tayong namumuhay sa dilim, kaya ito na ang hudyat para sa atin na lumabas at ipamalas ang ating lakas. Wika ng kanyang ama habang hinahawak-hawakan sa ulo ang gabunan.
Sa isang kumpas niya lang, biglang nag-anyong paniki ang nilalang habang tulalang nakatitig sa kawalan. Paglipad nito sa himpapawid, bigla namang napaupo sa lupa ang kanyang ama na para bang sabay dinala ng gabunan ang wisyo nito. Nang akmang hahawakan niya yon, mariin naman itong ipinagbawal ng kanyang ina, gawa ng kapag nasa ganoong estado ang kanyang ama, hindi ito maaaring istorbohin upang hindi mawala ang konsentrasyon nito. Dahil sa wala namang magagawa noon si Aaron, ninais niyang panoorin na lamang ang kasalukuyan nitong ginagawa. Para naman kahit papaano hindi sila maburyong sa lugar, ipinagtimpla siya ng kanyang ina ng isang mainit na kape. Anak, kapag handa ka na, magagaya mo rin ang kakayahan ng iyong ama. Magpakatatag ka, Aaron. Papausbong pa lamang ang tadhana ng pambabarang sa iyong katauhan. Inaasahan naming ipagpapatuloy mo ang aming nasimulan para naman hanggang sa aming kaapu-apuhan, mananalaytay pa rin ang ating kayamanang aral. Wika ng kanyang ina habang inaabutan siya nito ng kape. Nang marinig ito ni Aaron, nanatili lang naman siyang walang imik habang nakatitig sa lupa. Sa isip-isip niya, kung nais talaga ng mga itong ipamana ang kanilang aral, sana noon pa, tinuruan na siya nitong mambarang. Ang hindi niya lubos noon maintindihan hanggang kailan siya maghihintay para maturuan ng ganoong uri ng aral. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Aaron na kinakailangan niya munang tumungtong ng 29 na taong gulang para matutunan ang aral na yon. Nakabase ang lahat sa edad, gawa ng yon ang naaayon sa sumpa na tinatangan ng kanilang dugo. Ayon sa kanyang ina, marami ng pinagdaanan ng kanilang karunungan para lamang makaligtas hanggang sa pangkasalukuyan. Isa na dito ang aral na ginawa ng kanilang mga ninuno na magbibigay kakayahan sa mga kaanib ng kanilang angkan na matuto ng aral kapag pumatak na sa eksaktong edad na kanilang sinumpa. Kapag wala sa tamang edad at itinuro ang aral na yon, magre-resulta ito sa napakamalas na buhay ng kanilang anak. At kapag naituro naman ito ng masyadong maaga, mamamatay ang anak na nagtangkang matutunan ang aral. Dahil sa sinabi nito, doon niya tuluyang nalaman ang rason kung bakit nananatili siyang mangmang sa lihim na karunungan. Ayon pa kay Aaron, marami nang nagtangkang basagin ng sumpa sa kanilang dugo, subalit lahat ng mga ito ay hindi nagtagumpay. Namatay din ang anak ng mga ito nang tinangka nilang ipasa ang aral na wala pa sa 8 taong gulang. Magmula noong napagtanto ng kanilang angkan na hindi matitibag ang sumpa, ipinagpatuloy nila ang kanilang nakagisnang paniniwala. Ilang oras pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa pag-uusap nang dumating ang gabunang kinokontrol ng kanyang ama. May dala-dala yung katawan ng isang sundalong Pilipino na halos hindi na makilala ang pagmumuka. Alam ni Aaron na patay na ito, kaya na may wala na siyang nagawa kundi tanggapin ang bagay na yon. Sa pagbalik ng diwa ng kanyang ama sa orihinal nitong katawan, agad namang inilahad ni Aaron na mali ang taong biniktima nito. Sinabihan niya ang kanyang ama na hindi dayo ang taong yon, kaya na may baliwala ang ginawa nitong paghihigante. Tay, hindi ka ba makikinig sa akin? Kauri natin ang taong yan. Nakipaglaban yan sa panahon ng digmaan. Magbigay galang ka naman sa mga taong nagligtas sa bansa natin. Galit na sigaw ni Aaron sa kanyang ama. Nang marinig ito ng kanilang padre de pamilya, buong galit naman itong tumitig sa kanya habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, seryoso naman itong sumagot sa kanya ng, "Huwag mo akong pangaralan kung anong tama at kung ano ang mali. Anak lang kita.
Hindi mo alam kung anong pinagdaanan natin ng gera. Gusto mo bang iligtas sila? Sige, masusunod ang iyong gusto. Pero paalala lang, kapag may nangyari sa pamilya natin, walang ibang sisisihin kundi ikaw. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung pumanhik sa loob ng kanilang bahay kasama ang gabunan. Makalipas ang ilang araw, tanging mga taong nagagawi na lamang sa kanilang lugar ang pinapaslang ng kanyang ama. Ginamit nito ang kabuang lakas ng alipin nitong nilalang hanggang sa dumating ang puntong nasanay na lamang sila sa gawain nito. Animoy normal na para kay Aaron ang makakita ng mga bangkay, patay man ito o nag-aagaw buhay. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, napapansin nila noong ang kanyang ama para nang maihahalin tulad sa mga aswang. Kagaya ng mga ordinaryong aswang, mariin na din itong naghahanap ng laman ng tao sa tuwing dumarating ang taggutom nito. Wala yung dugo ng pagiging aswang, bagkus ay labis lang itong naiimpluwensyahan ng kanyang aliping gabunan. Isang gabi, habang nagpapahinga sila, naganap ang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Nasa kasagsagan noon ng mahimbing na pagkakatulog si Aaron nang bigla niyang marinig ang pag-atungal ng gabunan sa loob ng kanilang bahay. Dala ng kanyang takot at pangamba, dali-dali naman siyang lumabas para tingnan ang sitwasyon. Pagsilay niya sa silid ng kanyang ama, tumambad sa kanya ang gabunan kasama ang kanilang padre de pamilya. Tangan-tangan ng alipin nitong aswang ang kanyang ina na siya namang labis niyang ipinagtaka. Sinigaw-sigawan niya pa noon ang kanyang ama, ngunit sa hindi malamang dahilan, tila ba naging isang tao na lamang itong walang kakayahan na makaunawa. Pagsilay ni Aaron sa gabunan, laking gulat na lamang niya nang bigla itong ngumisi habang nagwiwika ng, Sabi ko sa iyong ama, kapag nagkaroon ako ng pagkakataon, papatayin ko kayong lahat. Akala niya mapapanatili niya ang kanyang dominanteng presensya sa aking katawan. Masyado siyang mapagmataas, resulta ng kanyang mabilis na pagbagsak. Humanda ka, iyo. Isusunod na kita sa mga magulang mo. Nang marinig ito ni Aaron, walang pagdadalawang isip naman siyang pumasok sa loob ng kanyang silid. Dali-dali niyang kinuha ang panggapas niya ng damo, gawa ng yun lamang ang naisip niyang paraan para mailigtas ang kanyang sarili. Sa pagpasok ng gabunan sa loob ng kanyang silid, bigla naman siya nitong sinunggaban at kinagat sa balikat. Ilang ulit din siya nitong inundaya ng saksak na siyang naging sanhi upang agad siyang panghinaan. Bagaman malapit nang kumalas sa kanyang katawan ng kanyang diwa, nagpatuloy siyang makipaglaban sa nilalang hanggang sa dumating ang puntong nagawa niyang masalag ang pag-atake nito. Kasabay ng pagsalag doon ni Aaron, ay siya namang mabilisan niyang pag-unday ng saksak sa tagiliran nito na siya namang buong lakas niyang iniangat hanggang umabot yon sa puso ng nilalang. Pagbaon ng pantabas ni Aaron sa puso ng gabunan, dali-dali naman itong napaatras habang dahan-dahang bumabagsak sa sahig. Segundo lang noon ang naging pagitan nang tuluyan na yung mawala ng buhay. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang nawala ng malay dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo. Paggising niya noong umaga, nadatnan niya ang kanyang amang nagkakape habang nakatingin sa kanyang ina. Tay, ayos lang ba kayo? Nag-aalalang tanong niya sa kanyang ama. Ayos lang ako. Nga pala, di ba ang sabi mo wala ng gera? Umalis ka na rito. Mamuhay ka sa bayan.
Huwag mo na akong isipin. Hindi ko na alam kung papaano ko pa ipagpapatuloy ang aking buhay, gayong wala na sa aking piling ang pinakamamahal kong asawa. Magbalot ka na, anak. Iwan mo na kami rito. Sagot naman ng kanyang ama. Pagkarinig noon ni Aaron, dali-dali naman niya yung niyakap. Hindi niya gaanong ininda ang sugat niya sa kanyang katawan sa kadahilan ng labis na kalungkutan ang bumalot sa kanya noong mga oras na yon. Maya-maya pa, tumayo naman ang kanyang ama para tulungan na siyang magbalot. Ibinigay din ito sa kanya ang naipon nilang salapi upang siya ay makapag-umpisang muli. Bagaman labag sa loob niyang umalis sa kanilang tahanan na hindi kasama ang kanyang ama, wala siyang nagawa kundi sumunod sa utos nito. Habang umiiyak siyang naglalakad pababa ng bundok, kitang-kita ni Aaron kung papaano nagbigti ang kanyang ama sa labas ng kanilang tahanan. Dahil sa mga pangyayari, nabuhay si Aaron sa tulong ng mga taong kanyang nahihingian. Nagpalaboy-laboy siya noon hanggang sa dumating ang puntong nakalikom na siya ng sapat na salapi para magtayo ng kanyang sariling bahay. Alam niyo ba, na noong mga panahong nagpapalaboy-laboy si Aaron, wala siyang kaide-ideya sa isinabay ng kanyang ama sa damit niya. Nasipat niya lamang ang naging pamana nito ilang buwan matapos itong mamaalam sa mundo. Hindi ko nababanggitin kung ano ang binigay ng kanyang ama, gawa ng hindi yon pinahintulutan ng anak ni Aaron. Kasalukuyan kasi siya ang nagmana ng lihim na yon na halos hindi pa naibubunyag sa mundo ng lihim na karunungan. Ayon sa anak ni Aaron na noong nabubuhay pa ito, gayang-gaya nito ang ginawa ng kanyang ama. Kumuha din yon ng mga aliping aswang na siyang pinapakalat sa buong baryo tuwing tumatalikod ang araw sa kalupaan. Ginagawa ito ni Aaron hindi para makapangbiktima ng tao, bagkus hanapin ang dugo ng gabunan na siyang pumaslang sa kanyang mga magulang. Hanggang kamatayan ni Aaron, dala-dala niya ang paghihiganting yon na bigo niyang makamit. Ilang taon magmula noong lumipat siya sa bayan, nagkaroon na siya ng kanyang sariling pamilya. Sa pagkakatanda niya, nasa edad 33 taong gulang siya noong iniluwal ng kanyang asawa ang kanyang unang anak. Maniwala kayo o hindi, sa loob ng 9 na buwan itong pagdadalang tao, ni isang aswang walang bumisita sa kanila. Halos karamihan kasi ng mga aswang sa lugar nila nasa ilalim na ng kanyang kapangyarihan. Yon ang naging rason kung kaya't walang nakalapit sa kanyang asawa, gawa ng pinapatay na yon ng kanyang mga alipin bago pa man ito makalapit sa kanilang tahanan. Bagaman malalim ang aral noon ni Aaron sa kaliwa, hindi niya hinahayaang magkaroon sila ng pagtatalo ng mga albularyong naninirahan sa bayan. Gumagawa din siya noon ng paraan para magkasundo sila upang maiwasan ang anumang hindi kaaya-ayang kaganapan. Nasa paniniwala kasi noon ni Aaron, hindi niya kalaban ang mga albularyo, gawa ng iisang dugo lamang ang kanilang tinatangan. Tinuturing niya ding kapatid ang mga ito, maliban sa mga banyagang dumadayo sa kanilang lugar. Ayon sa kanyang anak, na noong nakalipat si Aaron sa bayan, napakalupit nito sa mga banyaga. Kapag nakakakita yon ng hindi Pilipino sa kanilang lugar, walang awa niya yung binabarang hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Hindi naman masisisi ng mga albularyo ang galit at bagsik ni Aaron, lalo pat biktima lang din ito ng masalimuot na nakaraan. Ilang taon pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumanda si Aaron. Medyo kalmado na yon sa pambabarang gawa ng abala ito sa pagbabantay ng kanyang mga anak. Kahit matagal na niyang itinago ang kanyang aral,
patuloy pa ring nananatili ang respeto ng mga albularyo at ng mga aswang na piniling pumailalim sa kanyang kapangyarihan. Halos namuhay ng marangya ang kanilang pamilya noon hanggang sa dumating ang puntong na maalam na si Aaron dahil sa sobrang katandaan. Nang mabiyuda noon ang kanyang asawa, ang kanyang panganay na anak ang tumayong padre de pamilya sa kanilang tahanan. Alam niyo ba na magpahanggang sa ngayon, nananatili pa ring gising ang aral na minsang tinangan ni Aaron. Nagawa na ding makapatay ng kanyang anak gamit-gamit ng aral nitong ipinamana niya. Ayon sa kanyang anak, halos karamihan sa kanyang kinagagalitan noon sa bayan, nagawa na niyang mapaslang sa pamamagitan ng pambabarang. Wala namang naitutulong doon ng mga albularyo, gawa ng alam ng mga ito kung ano ang kayang gawin ng karunungang minsan tinangan ni Aaron na may napakalalim na lakas na kayang-kayang gawin ng umalipin ng gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung ganitong klaseng kakayahan ng mambabarang. Pero isipin ninyo. Yung aswang kasi sa kaliwayan, alam naman nating lahat yon. Yung mambabarang sa kaliwa rin yan. Pero ang matindi rito sa karunungan nila Aaron, kaya nilang pangibabawan yung mga aswang. Sobrang bihira nun. Maliban na lang syempre kung mga hukluban yan, malalakas talaga yan. Pero yung makokontrol mo, yung aswang, ibang klaseng lakas yun. Tapos, ang maganda pa sa tatay niya, nagawang kumontrol ng gabunan. Pero, limitado. Bakit? Kasi alam naman nating lahat na sobrang lakas ng gabunan. Siguro talagang humanap lang ng tamang pagkakataon yung gabunan para maalis sa katawan niya yung sumpang ibinao ng tatay ni Aaron. Kasi, di ba, napatay nga yung nanay niya eh. Tapos na-depress yung tatay niya, nagpakamatay. Yung gabunan malamang buhay pa yon. Kasi nakatakas nga, hinahunting nga ni Aaron kaso bigo siyang makita kung nasaan. Pero yun nga, ang lakas ng aral na tangan nila Aaron. Sayang lang hindi nabanggit yung kahit konting-konting detalye lang. Kasi nga, medyo sagrado sa angkan nila eh. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.